Dude, crap! Hello guys! Welcome back po sa aking channel. So, ngayon po is i-discuss ko po sa inyo kung ano po yung mga bawal sa YouTube, lalo na po yung nag-i-spam. Kung ano yung mga dahilan kung bakit nag-i-spam ang isang YouTube channel. Sasabihin ko po sa inyo yung mga uri ng spam. Oh no! At saka kung ano yung magiging epekto nito sa inyong channel kapag ito ay masyado ng marami, kapag naipo na. So yun guys, ito yung natatalakayin ko sa inyo ngayon. Pero bago ako mag-start, shoutout ko muna kay Mr. Ramiel Garlan. So, tol, yan na yung request mo na i-shoutout kita. Yeah! So, kung bago ka lang po sa aking channel at napadaan ka lang dahil nakita mo yung title, huwag ka na pong mag-skip dahil dito may makukuha kang tips. Yeah! Matututo ka pa sa mga tips na sasabihin ko para mapalago mo ang iyong channel at para umangat ito, so para maging masaya ang buhay mo. So guys, mag-start na po ako ng aking topic, pero bago yan, babanatan na muna kita ng intro. Ano po ba yung mga iba't ibang uri ng spam? So, unang-una po, bibigay ko sa inyo yung spam messaging. Ito po. Sorry guys, mali yung nabunot ko. Kasi nabubunot ko eh. Hindi ko na mabubunutin. So, ito po. Ang una, ang spam messaging. Pero sayang yun. Sana kinain ko muna. Masarap yun ah. So guys, may iba't ibang klase ng message na pwedeng ma-spam. So hindi ito ina-allowed ni YouTube. So ngayon guys, magbibigay ako sa inyo ng sample ng mga message na pwedeng ma-spam. Na limbawa, kapag nag-message ka sa isang video ng minessage mo, papupunta yun sa spam inbox niya. So ito po yung mga example ng message na pwedeng ma-spam at bawal na bawal kay YouTube dahil ito ay nakikita niya, so nadedetect yan ng YouTube guys. So ito po yung mga example. So guys, unang-una yung paggamit ng word na sub to sub or sub for sub, then yung pangalawa yung hug to hug, then yung mga message na yung tipong nakipag ano ka lang, nakapag sub to sub ko lang yung halimbawa. For example po, nag-message kayo sa kanya ng bro, nayakap na kita, balikan mo ako. Bro, hug to hug tayo. Bro, nasub na kita, sub mo na ako. Yun, yung mga ganon, yung tipong may mababasa ng YouTube na yung tipong nakipagpalitan ka lang ng sub. So, may spam yon. Pwede yung mapunta sa spam message nung minessage mo na video, mapupunta sa spam message niya yon. So hindi niya yung makikita sa inbox niya. Ganun din yung ibang yung YouTuber, kung nanood sila ng video mo, tapos nag-message sila ng ganun sa video mo. So, ganun din, mapupunta din yung message nila sa spam message mo. Oh no! So, ang mas maiging gawin, check mo lagi yung spam, yung likely spam na message mo. Then, erase mo na lahat. Huwag mo nang ipunin kasi pag yun naipon. So, ang resulta nito is pwedeng ma-terminate yung channel mo. Paano masabi? So, kahit na-reach mo na yung 1,000 subscribers tsaka yung 4,000 watch hours, sobra-sobra pa man yan, wala rin, useless rin kung marami kang spam message tapos hindi mo siya nabura. Oh no! Pag yan, chinek na ng YouTube, pag under monetization ka na, chinecheck ng YouTube yan, bali tao yung nagchecheck yan, hindi mismo yung ano eh, hindi makina eh. So yan guys, sayang lang yung effort mo. Yung mga views mo sa videos mo, then yung mga sayang, basta yun, mateterminate yung channel mo, ganun lang mangyayari. Saka guys, yung pagme-message ng mga maiikling word, halimbawa katulad ng salitang yung done, yun spam po yun. Then marami pa pong ibang klaseng word eh, basta yung may ikli lang siya. So ang tips ko sa inyo guys, kung magme-message kayo sa videos niya, habaan nyo na. Yeah! Huwag naman yung sobrang haba. Yung tipong gumawa ka ng nobela sa videos niya. Hindi, joke lang po yun. Basta yun, yung saktong message lang guys. Siguro, alam nyo naman yun. Isa pang tips guys, kung magme-message kayo sa kanya, wag nyo nang lagyan ng emote icon. Duh. Kasi merong mga emote icon na spam na napupunta sa spam. Halimbawa, for example, yung heart. Kunyari, nag-message ka sa kanya ng, wow, ang ganda naman yan. Saan ba makakabili yan? Tapos nilagyan mo ng heart sa dulo. Iyon. Spam po yun, guys. Mapupunta po yun sa spam message niya. Paano masabi? So, kawawa naman yung minessage nyo na YouTuber. Matatadkaran lang siya ng spam message. So guys, hanggat maaari, iwasan nyo na maglagay ng emote icon sa mga message nyo. Lalong lalo na yung heart na emoticon. Dahil iwas spam na rin. Panigurado ko guys. Guys, ito pa, para iwas spam, kung manonood kayo ng videos niya, Huwag ka muna magsasubscribe. Panoodin mo muna yung videos niya. At least 5 minutes pataas. Yeah! Then, i-like mo na rin. Tapos, mag-iwan ka na rin ng comment. Basta yung comment na walang spam. So, nasabi ko na kanina. Then, saka mo siya i-subscribe. Mas maigi kung tapusin mo yung videos niya. Mas maayos pa yun. Come on! Then lagi panghuli yung subscribe, mga boss, mga mama. So ganun lang po. Para maiwasan po yung spam. Kasi nadedetect yan ng YouTube kapag na ano ka lang, yung sub to sub ka. Hindi ka naman nanood ng videos. Nag sub to sub ka lang, sinab mo lang, wala rin. Tsaka yung ano nga pala, yung mga may second account na hindi naman active. Dude, crap! Halimbawa, meron kang Gmail account na nai-sign up mo sa YouTube. Tapos, pinang-sub mo dun sa halimbawa sa YouTube account mo, pinang-sub mo. Pero hindi mo naman talaga ginagamit yung account na yun. Kumbaga, ginamit mo lang siyang pan-sub para madagdagan yung sub mo. Yun po, nababawas po yun. Oh no! Nakikita yun na YouTube, binabawas niya yun automatic. Dude, so, crap! Magtataka na lang kayo kung bakit minsan nababawasan yung sub nyo. Paano masabi? Depende rin kung meron talaga nag-unsub sa inyo. Or may nakasub kayo na spam. Yun nga, yung mga nakasub to sub lang. So yun, iwasan nyo yun yung mag-sub ng maraming account, gagawa ng maraming account, tapos mag-isasub yung channel nyo. Dude, crap! So, dapat talaga guys, yung magsasub sa inyo is active yung channel na magsasub sa inyo para hindi na ma-spam yung pag-subscribe. So, ito pa guys, pahabol ko pa pala dun sa messaging. Kapag halimbawa na nag-message kayo sa isang video, tapos yung message nyo ay may kaparehas na message sa ibang video. No, sir! Nag-message kayo sa ibang video na ano, nag-match dun sa isang video na minessage nyo. So yun guys, may time na nai-spam na ganong message. Dude, crap! Napupunta rin sa spam message. So, kaya ako ginagawa kapag nagme-message ako, hindi ko ano halos yung parehas iniiba ko. Kaya hindi siya ano, ingat na ingat din. So, ganun guys. Ingat-ingat na rin din sa pagme-message. Guys, masyado maingay. Buisit kasi itong mga kapitbahay na ito. Ang iingay eh. Mag-aaway dito pa sa tapat. So, yun lang guys yung maisishare ko sa inyo ngayon. Kung bakit may spam yung inyong mga YouTube channel. Kung ano yung mga dahilan ng spam. Para sabay-sabay tayong umangat. So, payo ko lang. Tulungan lang din. Huwag tayong maghihilahan pababa, puro pataas. So, dahil nanood ka ng video ko, maraming salamat sa iyo. Nanood ka eh. So, i-like mo na rin to. Comment ka na din. Then, subscribe mo na rin. Para maging updated ka sa lahat ng videos na aking i-upload. Then, pakiclick na rin yung notification bell para okay. Yeah! So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day. Sama-sama tayo sa pag-angat sa ating YouTube channel para sa ating magandang future sa buhay. Yun lang guys. So, have a nice day.